magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Nicole Ayala. Alam mo kahapon na may nagtanong sa akin, sabi niya, uy, alam mo, nag-attend ako ng isang event, tapos yung host, ginagaya ka. Sabi Uy. niya, maganda. Lahat nga tumingin, akala nila si Nicole yung host. Oh. Sabi niya, nakakainis. Tapos sabi ko, ba't ka naiinis? Dapat hindi ka naiinis. Oo. Dapat nga na-happy ka. Correct. Sabi ko Oo. sa kanya. Kasi imitation is the sincerest form of flattery. Yan, Ika nga. tama. Tsaka maganda yun. Oo. Tsaka, sabi ko nga sa kanya, tsaka alam mo, ang lawak ng mundo. Ang daming pwedeng maging audience. Correct. So hindi ito ang hosting or ang entertainment industry ay hindi limitado sa iilang tao lamang. 'Di ba? Parang katulad ng negosyo. 'Di ba? Minsan may isip mo parang magnenegosyo pa ba ako ng damit? Ang dami na nagbebenta ng damit. Yes. Pero billion din tao sa mundo, ah. 'Di ba? Ang dami din naman tao. So Tama. malaki din naman ng potensyal. Hindi Oo. naman ibig sabihin na porke may mga gumagawa na, ibig sabihin nun Oo. hindi mo na rin pwedeng gawin yung ginagawa nila. Ayan. Tama yung sinabi mo, Mama, na once na may nanggaya sa'yo, it's flattering kasi Correct ikaw yung naging hulmahan niya eh. Tama, Parang di ba? ganon. So, nakaka-artista. Ganon na lang sa live. Oo. Tingnan na lang natin sa ganong klaseng POV kesa naiinis po tayo. Ayan, oo. Parang katulad ng isang kumari ko, naiinis siya kasi daw, ay nako, lahat na lang ng post ko, may reaction yung isa kong kapitbahay. Oo. Nakakainis. Sabi ko, alam mo, hindi ka dapat mainis. Kasi isipin mo, sa 24 hours, parte ka ng buhay niya. Correct. Nakaka-artista yan, girl. Oo. O, diba? Huwag ka na mainis. Wala Oo. lang. May mga bagay na mas naiinis tayo, mas pinipili nating mainis, pero sa totoo lang pwede naman nating tingnan sa mas magandang Oo. mas magandang point of view o POV. Naalala ko lang kay Let, dati kay Mrs. na parang meron siyang kakilala na parang una naiinis siya kasi parang ginagaya-gaya din siya. Parang laging may sinasabi sa mga ginagawa niya. Sabi ko, baka iniidolo ka lang niya. nga eh. Which eventually, Nalaman niya niya na halos lahat nung maging okay na yung relasyon nila, nagtatanong, ay ano yung ginagamit mo? Ay saan mo binili yung damit mo na yan? Diba? Pwede bang bilhin ko na lang yung damit mo na yan? Correct. Ayan. Diba? oo. Gets ko yung sa una mainis ka, ano ba yan? Oo. Ang kayamot naman. Parang binabantayan Lahat pala, ka. correct, binabantayan ako. Oo. Pero kung titingnan mo siya sa ibang point of view, nakabantay siya sa'yo kasi Tinitingala ka niya. tinitingala ka Oo. niya eh. Oh, di ba? Oo. So, ganun yun. Hindi ka dapat mainis. Correct. Sa true lalo to lang halong eklabo. Sa halip, matuwa ka kasi merong mga gusto kang gayahin. Correct. O kaya, kasi gagayahin ka lang naman, di ba? Oo. Sino ba yung mga taong ginagaya natin? Ang mga ginagaya lang natin, yung mga iniidolo natin, wala naman tayong Oo. ginagayang di natin trip eh. Tama. Di ba? Ano bang gayahin mo? Sino yun? Alam ka namang gayahin ko yan, hindi ko nga siya Oo. trip, di ba? Kumbaga pag may ginagaya ka, may siniset ka na standard na nasa taas. yan. Na ito yung dapat maabot ko. Correct. Ayan. So O, yung diba? yung narinig ng kakilala mo na Tama, na maganda, Oo, ganyan. siniset niya yung standard na makuha niya yung Nicole Ayala. Di O, ba? diba? And very good yun. Actually, alam nyo po mga kabisyo, maski sa isang opisina, kunyari meron siyang boss at meron siyang mga tauhan under him, Aha. hindi dapat isipin ng boss na siya lang. Kailangan dumating yung time na merong imitation niya Oho. sa kanyang team. At and I feel like kapag ka nagawa mo yun na merong nag-imitate sa'yo, na merong, yung ganyan, Aha. maganda yung naging pamamalakad mo kasi hindi ka naging selfish sa knowledge. Correct. 'Di ba? Nag-mentor ka, Oh, ganyan. Naalala ko tuloy si Mr. Moore. Oh, si Mr. Oh, yung sa The Moore. Forge. Alam niyo po yung pelikula nga The Forge sa Netflix. Grabe. Hindi ko in-expect na siya eh. Kasi katatapos ko lang manood ng Squid Games. Aha. Tapos tinitingnan ko ano ba yung mga top 10 movies in the Philippines. Tapos nakita ko nasa number 2 siya. Aha. Sabi ko, ba't kaya sabi ko number 8 to dati, tapos number 2. Hindi ko in-expect na siya, parang Christian film. Oo. Ang ganda niya. Nung una pa, naiinis ako kay Mr. Moore. Yun po yung bida doon eh. Sabi ko, bakit naman tong Mr. Moore na to? Ano to? Presidente po siya. Oo. Malaking tao, CEO. May maraming taong sinasakupan. Ayan. In a
Sinifortan niya yung isang 18-year-old o 16-year-old. 17 Oo, year old. 17-year-old na teenager na pasaway. Oo. Na binigyan niya ng oras. Oo. Binigyan niya talaga ng oras. So, Oo. hindi ko maintindihan. Sabi ko, Binastos na siya. binastos siya lahat. Pinunitan siya ng papel sa harapan niya, ha? Ito yung kwento, ha? Pero binigyan niya ng oras, inimbita pang kumain. Oo. Binilan pa ng breakfast. Binilan pa ng breakfast, Na late, pambihira. pinakain pa. Correct! Di ba yung gano'n? Although hindi ko pa natatapos siya, Jigs. Pero ibig sabihin, yung ganun bang klase ng tao na willing to teach, Aha. 'di ba? At kung meron ding tao na ganyan na willing kang tulungan, magpatulong ka. Oo, tama. Minsan kasi apakayabang natin, kala natin, alam na natin ang lahat. Hindi natin Oo. alam ang lahat. 'Di ba? Alam mo ba ang 10,985 to the square root of the 89th power? Oo, times 2 divided by 3. Correct? Alam mo Oo. ba? O, di ba hindi? Uy, ngayong weekend na ito, total it's a weekend, yung The Forge is a must-see. Oo. And Ako, actually, hindi ko rin din maintindihan kasi dumadaan lang sa ano ko. sa feed. Sa feed Akala ko nga siya, puto ko sa Magic Powers Oo, kasi yung kasi picture may Oo, sword. akala ko may laban-laban. Ako din, kasi ang naisip kong pelikula, The Purge. Feeling ko. Ako yung inisip Sabi ko ko, may Purge. magic. Kasi nga, basta, pati yung description kasi niya sa Netflix. yung poster niya, may sword may sa gitna. sword sa Oo. gitna ng 4 na tao. Oo. So sabi ko, ay, kapangyarihan. Parang, Sabi ko, ito siguro sila nung bata sila. Correct, parang kasi yung ganon. picture ng mga bata. oh, tas may ito matanda. Tapos sabi ko, nakaka-Pedro Penduko naman. Tapos sabi ko, na magta-travel sa ano, oo, sa correct. time. Parang ganun yung datingan. Oo. Kaya nga, tas plinay ko siya kasi nga nasa top ng movie. So, Oo. na-surprise ako na, okay. At ang pinakamaganda doon, na hindi ko pa siya natatapos, no? But, ang maganda doon, yung nakita ko talaga, how powerful the prayer of a mother Yes. is. Yun Grabe, talaga yun. oo. Natatandaan ko, Jegs, nung nagkasakit yung anak ko, may isang nagsabi sa akin ng, alam ko na nagdadasal ka, sabi niya. Pero, i-shift mo lang or lagyan mo ng parang ibang flavor yung prayer mo na ang prayer dedicated o yung ikaw ay nagsasalita as a mother. Sabi niya kasi iba talaga yung dasal ng isang nanay. Tama. So ako nag-isip ako, okay. O nga no, kasi kapag ka nanay talaga, detalyadong ano yung gusto mo para mapabuti, ano yung mga anak. Correct. Wala namang magulang na hindi gusto yung para sa mga anak nila unless nag-a-addict sila, kaya mali yung takbo ng pag-iisip. Ano namin alam, Oo. dati po kasi, may kakilala kaming mga addict, ganyan, Oo. 'di ba? So, yun din yun dun sa pelikulang yan, na napakagandang tinuturo na iba din yung dasal ng nanay. Na pag yung nanay yung nagdasal, ano talaga? Gustong-gusto ko yung yung pinaka-head ng prayer ministry nila na yung kinote ko kaya na-post ko kagabi Ang ganda, no? na parang ang prayer ay hindi siya ginagamit lang for during emergency. Magpe-pray ka. Hindi siya parang spare tire. Spare tire na diba? gagamitin mo pag flat. Correct, Oo. 'di ba? Kasi parang nag-uusap kasi yung mga babae doon. Oo. Sabi, hindi naman priority ang Oo. dasal na 'yan. Wag na muna nating idasal. Tapos ang sinabi, ang splok sa kanya, ang Oo. ribat sa kanya, Oo. ay, excuse me, girl. Ang pagdarasal ay hindi parang spare Spare tire, tire oo. na kinukuha mo lang In case of emergency. pag emergency lang, Oo. 'di ba? Dapat siya yung maging steering wheel. Yan, araw-araw mo siya. Correct. Manibela siya. Oo. O ayun, boom panis yung boom panis yung nagsabing yung prayer itabi muna natin. Oo. 'Di ba? So, Ayan. at sabi nga ng isa kong kaibigan na nakapanood na rin ng pelikulang yun. At saka, wait lang, on the side ha. Sana talaga isang araw mag-endorse tayo ng Netflix. Oo. So, wala lang. Isang araw talaga mag-endorse tayo ng Netflix. tingin Sinasabi ko ko. na. Oo. Kasi ang dami natin pinapanood dyan. Tapos pagkakitaan na din Ayan, natin yung Netflix, reviews. baka naman. Netflix, baka naman. Prime Video, Amazon, lahat na. Yeah. Willing to watch Yan, and endorse. oo. Yan, diba? Oo. So anyway, sabi rin ng friend ko na nakapanood nun, ang sinabi niya rin, isa sa mga itinuturo ng pelikulang The Forge is yung The Forge po kasi baka mapunta po kayo sa Purge 1, 2, and 3 at saka Purge Anarchy. Baka iba yung Patayan po yun. Iba po yung Purge. F, hindi P. Oo, hindi hindi P. F po. Oh.
F-O-R-G-E. Ayan, Yan, forge, forge, yan. the forge, ganyan. May the forge be with Oo, you. ganon, diba? Ayan. Kaya akala natin magic kasi nga may, Oo. may sword. Oo. Kaya kasi akala natin may the forge be with you eh. Oo. So, yun, ang tinuturo din yung importance ng pagkakaroon ng prayer group. Yan. Na meron kang support group na Oo. na tumutulong sa iyo, Ang sharing your galing. victory, Oo. sharing your success, sharing din with your pain. Ayan. Iba din 'yun na talagang hindi tayo pwedeng mabuhay na mag-isa lang. Kailangan meron talagang Oo. mga taong susuporta sa atin. Correct. Ayan. Ganon. Dahil powerful po talaga ang prayer. Dahil at community prayer Oo. yung prayer na sabay-sabay kayo. yes, dahil prayer is a dialogue with God. Napaka-importante Na po yan. hindi parang spare tire na Ayan. kinukuha lamang kapag ka emergency. Kasi Tama. minsan ganun tayo Oo. Nagdadasal lang kapag ka may emergency. Merong Oo. may sakit, bagong break tayo, nagka-problema sa trabaho. Tama. 'Di ba? May problema sa pera. Ayan. Very spare Oo. tire. Meron nga, naalala ko tuloy si Mrs. Silet, may sinabi siya na, may kakilala siya na, tinanong niya, kailan ka ba nag-pray, huling nag-pray? Sabi niya, nung nanganak ako. Ilan So- taon na yung anak niya? 22 na ba? So 22 years na siya hindi nagpe-pray. So Oo. yun, actually, baby pa naman yung Wala anak naman niya. judgment, Mga pero- 3 to 4 3 years old yung Oo. anak niya. So yun daw yung last na nag-pray siya. Kasi nasa bingit nga siya ng pwedeng kamatayan dahil pag nanganganak ka, di ba? Nasa bingit ka kalahati ng so katawan mo. natatakot ka. So parang yun lang, yun ang pinaka-example na parang ang prayer para sa kanya Kinuha, parang spare tire. spare tire lang. Oo, Dahil diba? nandun ka nalagay ka sa alanganin, nag-pray ka. At saka naniniwala ako na, kunyari, may mga ibang tao kasi, Jegs, na maaaring kaya hindi sila nagdadasal kasi hindi sila marunong. Oo. Kaya, ako naniniwala din naman kasi ako na God knows what's in our hearts. Yes. Minsan nga, walang aktwal na naririnig na dasal kundi iyak. Naiintindihan naman ni Lord yan Oo. 'di ba? Basta ang alam mo lang talagang Tama. may umiiyak ako. Oo. Kasi minsan lalo nagkasakit yung anak ko Tsaka pag meron ako mga major na mga trials, there are moments na hindi ko na alam, Jigs, kung ano sasabihin ko. Parang pero ang naririnig ng Diyos yung mga iyak ko. Yan, 'di Yung ba? heart mo kasi dun makikita yun. Minsan Hindi- kasi may mga tao talagang hindi hindi Oo. articulate. Oo, tama. Hindi talaga nila kaya, Oo. 'di ba kaya nga pagka prayer time dito kunyari, Oo. hindi para makapagturo agad ng anyone can just Oo. pray kasi hindi lahat ng tao kayang Oo. mag-articulate ng prayer Kasi din, ganun din ang pagkakaintindi ko dati na ang mas iniisip mo yung makakarinig sa prayer mo. na paano kayo sasabihin nila, baka mali, di Pero ba? hindi Ikaw Ano yung nasa puso? Tsaka nakikiusap ka kay Lord Yun Di Kaya ba? ako, honestly, natutuwa din ako sa team natin ngayon. Pag nag-pray, unti-unti na yung parang natututo. Parang normal parang lang. real talk lang siya. Correct. Hindi siya mapalabok na Oo. Kasi parang nakikipag-usap lang. Tama. At gano'n naman siya. At walang judgment yun. Kahit Tama. na paulit-ulit yung sinasabi mo Yes, Kasi gano'n oo. naman, hindi ba't sa kaibigan natin, na Oo. kwento na natin, kukwento natin ulit, Oo, di ba? yun, ganun. So, gano'n lang din yun. Ayan. Kaya natatawa kami one time, meron po nag-pray dito. Palibasa, kinabahan. Siguro hindi sanay. Hindi naman, no judgment naman. Oo. May mga tao talagang hindi sanay Oo. And, So, naghanap. naghanap, di ba? Nag-pray. Oo. Na-realize namin, habang nakikinig kami, parang may mali. Kasi yung binanggit yung mga teachers. Prayer siya para sa mga guro. Tawang-tawa talaga kami kasi prayer po siya bago mag-umpisa ng meeting. Oh. So, syempre, prayer before a meeting, prayer Oh. for the company, for the Oh. team, ganon. Oh. Aba, nakakaloka. Biglang parang ang mga guro, ganyan. Gabayan yung... Gabayan mo yung mga guro. So, obviously, ang nag-google niya, Oo. siguro na sa Taranta. Baka sa school yun. Correct. Sa Taranta niya, na-type niya prayer. Oo. Kung ano na lang yung una niya napindot, yun na lang. Hindi niya na-realize prayer for teachers. Pambira, di ba? But really, God knows what's in our hearts. Yes, oh. Ang importante naman ay sincere nating, sincere tayo naniniwala na merong nakikinig sa atin na Diyos. Tama. Kaya ang ganda talaga nun na ang pagdarasal po, gawin po natin every now and then. Yes, oh. Di ba?
na Steering wheel siya natin. Oo, 'di ba? Manibela po siya. Ayan. Again, ulitin, hindi po siya parang spare tire. Ayan. 'Di ba? Na kukunin mo lang, dudukutin mo lang at titingnan mo lang kapag ka times of emergency. Yes. 'Di ba? Alright. O siya, hanggang dito na lang muna kami. Kami po ang kumikinangers. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandito. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!